No, they don't have packing mix? We haven't got it. Yeah, with the packing mix. Thanks for the baking one. I didn't forget it. Dito tayo dito. Tatapos pala siya yung kanya nakasalit sila yung right checks. Anong DJ talaga? Huwag ko sa DJ lang ito. Hindi ko makakabalong sa alam. Hindi ko alam. Kaya ay gawin mo.
Hindi binayaran. Eh, Alala tuloy. si Nicolas, pag hindi mo binayaran, ano eh, right off. Ganun lang yung right off. Kaya natin yun. Di ba, ito kayo kasama kain?
Ako ito man, nakita tayo ganun. Ikaw na natin.
magandang price.